Pasensya na, wala akong pera. Yan ang naging sagot ni Alcalde Bernie Tacoy matapos akusahan ni Congressman Richard Gomez ng media spin ng mga mamamahayag na humingi ng panig sa kanya. Sa panayam ng Bomboray Tacloban kay Mayor Bernie Tacoy ng Matag-Ub Leyte, nilinis niyang paratang ni Gomez sa mga mamahayag na mayroong nagaganap na media spin. Ito ay dahil pa rin sa flood control na sira sa barangay Riverside ng Matag-Ub Leyte, kung saan inakusahan ni Gomez ang ilang mamahayag sa kanyang social media account na binayaran umano ang mga ito at mayroon daw kumukumpas. Walang direktang tinukoy si Gomez kung sino, pero ito'y may pinatatamaan na isang nakaupo sa mataas na pwesto. Ang naging paratang ay kaugnay sa pag-expose ni Tacoy sa kanyang social media din ang pagkasira ng flood control na nakapagdulot ng baha at pagkasira ng ilang pananim na nasa sakupa ng congressman. Depensa naman ni Gomez, ang nasirang flood control umano ay hindi pa tapos. Nagsimula ang proyekto nitong Pebrero ngayong taon at matatapos sa Nobyembre sa kaparehong taon. Sa personal and collective privilege speech ni Gomez sa Kongreso, humingi ito ng tawad sa mga mamahayag. Thank you for this opportunity to defend myself and clarify some facts. To the members of the press who took offense in my social media post, I sincerely apologize. Sensitive information has been removed. I understand that the media endeavored to get my side of the story. I acknowledge your efforts. I'm sorry and I could have handled it better. Dagdag pa ni Gomez, hindi umano totoo ang pahayag ni Tacoy na walang koordinasyon ng DPWH sa kanya o sa LGU dahil humarap ang alkalde umano sa DPWH noong January 16, 2024 para sa proyekto. Nilinaw ni Tacoy na walang nagaganap na bayaran sa media para lamang sa interview o personal na interes. Sa totoo lang, wala akong masyadong kilalang taga-media, lalo na sa mga Tacloban areas na media. Ang daming pumupunta sa akin. Minsan nagiging ano pa nga ako kasi ayoko na in-interview ako kung ano mga accomplishment ko kasi lagi ko sinasabi sa kanila, tingnan nyo kung ano nakita nyo sa bayan na ito, anong pagbabago. What you see speaks for itself. Kung may mga issue naman na kailangan kong sagutin, sinasagot ko. Yung tungkol sa mga sinasabi niya mismo ni Congressman Richard Gomez na nagkaroon ng media spin sa kanya, ay pasensya na po, Congressman Richard Gomez, kung magbabayad man ako, wala din ako perang ibabayad, pero bakit po ako magbabayad? At mula dito sa impila ng Bomboray Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbu!